baho ng durian. Pag nakalaban mo, malamang may paglagyan. Mas masahod pa sa pusang kinakain ganyan suka. Yan ang tingin ko sa mga Yan. Naputo lang live natin. para makalaban. Oy, yung iba dyan. Out muna kayo dyan. Sinulat ko na on the spot, hindi kayo pwedeng sumapat. Kung katawan nyo ay patak at biglaing tutumba na para pang marupok na poste. Kung hindi disway kita, para kalang bulok na tae. Subukan sumabay. Balik. Pasensya na po kayo. Humina na naman yung internet sa Manila. Ayan, marami kasing gumagamit. Kaya naputol ang ating internet, mga idol. Aking misyon, palaganapin kung ano ang nararapat. Mag-iinspirasyon na hindi na kayang maawa. Mula na magpapalagay Yan. ko na sinayan. Mga naligaw na lang. Inaan natin. Mga naiingayan sa Facebook. Mensaherong may dalang papel panulat. Libro ko ay bibig. Yun, kaya pinutol. Simbolo ng tapang ang liyong mapagsik. Confused parang natin kung umahapon. Ram, madman. Sulat na makakapaghinasa. Kasama si May Cosa na handa na rumagasa. Ngayon ang taon na kami ang maghahari. Nang iwan ko baka sa isip hindi mapapawi. Mga baraha ay amin na binabala sa tunay kong nagkangasog kasama ko aking kakosa. Hindi sa loob, kundi sa larangan ng hip-hopan. Lahat ng di sa ayon ay aming babahirapan sa bawat patak na oras. Ilang taon na ang lumipas. Pagdating sa larangan na to, hindi pa rin kukupa. Sa pagbigkas at paggawa ng mga malulupit na tuba. Sa pagsusulat ng mga letra ay matagal na bihasa. At sa mahaba Pag hinihintay natin yung mahigit 50, naputol yung live natin. nasaan na kayo? Nahulog na sa butikan. Manahimik na lang at pakinig dito sa patikan. Yuan Yuri. Shout out sa mga bagong drop by ngayon. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Pansamantala pong naputol ang ating live kanina dahil kaproblema po tayo sa ating internet. Apo. Naputol po ang ating internet connection. Mahina. Maraming gumagamit po kasi ngayon kasi naka-ECQ yung buong Metro Manila. Maraming nasa bahay gumagamit ng internet. Kaya humihina yung connection natin. Po. Yan. Share po ulit tayo, no? Opo. Judy Ann. Oo. Makapi. Ano yung Makapi? Okay. Aha. Sabi ng ating baka daw makopyright. Yan, ayusin muna natin yung ating Yan. Shout out muna sa ating mga idol dyan na naka-drop by sa ating live ngayong umaga. Yan. Kitang-kita po yung malalaglag. Bago pa maintirap ang ating Yan. Okay? Pangkulit ng ating moderator, lumalabas sa taas ang kanyang message. Yan. Pa-shoutout. Okay na. Nasa 38 na rin naman. Maraming salamat kay Christina Napere sa pagsali. Okay. Next. Palakpakan natin yung 36 viewers natin. 39. Yan. Loy Risa, marami mo salamat sa pag-join. Yan. Shoutout po kay Emma Ramirez. Share tayo. Kay
Sis Aurora Mapalo, maraming salamat po sa iyo sa walang sawang pagsali sa ating laro. Yan. Next. Next na malalaglag at magpapaalam sa ating laro ngayong umaga ay si Jessica Vizcara III. Maraming salamat sa pagsali. Yan. Opo, sir, kasali ba ako mamaya? Well, dine, baka mamaya matawag ka, bahala ka. O yan, malalaman mo kung kasali ka. Relax lang. Lahat kayo kasali. Basta, boss, out na po ako. Yes! Kay Moody Herrera. Hi, maraming salamat. Yun, palakpakan natin yung 40 viewers natin. Yan. Yung mga na-late, may magme-message sa inyo kung paano kayo sasali bukas. Hintayin nyo yung message sa inyo ng moderator ko, yung mga na hindi po nakaabot ngayong araw na ito. Yan. At tinatawagan ko ng aking moderator dyan. May mga na-late po. Pakibigyan ng instruction po yan para bukas. Thank you very much. Mermo. Yan. Thank you sa pagsali. Bakit hindi siya na out? Yan. Kay Dicky Francisco. Thank you po sa pag-join. Yun kay Jennifer Bisintuman. Thank you sa pag-join. Yan, paunti na tayo. Mga idol, share po tayo. Yung mga bagong drop by dyan, share po natin ang ating live sa umagang ito. Yan, kay Norilen Zuza. Maraming salamat sa pagsali. Yan. Shoutout kay Christian Yabes. Yan, mga Ibanez pala, sorry. Angelica Manata, maraming salamat sa pag-join. Bukas po ulit. Uli kayong sumubaybay. Yan. Yung mga nagtatanong na paano daw sumali, moderator, sagutin mo yan. Kasi nagla-live tayo. Kay Heaven Montenegro, maraming pong salamat sa pag-join. Yan, pakisagot po yung mga tanong ng ating salamat po sa 67 viewers natin. Kaya na po, marating na ang ating mga followers, mga viewers. Salamat po kay April Rose dyan sa Bagbagen. Shoutout po dyan sa Bagbagen, Valenzuela City. Yun. Ang magpapaalam ay si Richard Baloyot. Maraming salamat sa pagsali, idol, sa ating game ngayong umaga. Yung mga nagtatanong, mamaya po, imi-message kayo ng aking moderator dyan tungkol kung paano kayo makakasali. Arlen Makaraeg, thank you very much sa pagsali. Bukas po ulit. 3 lang po ang kukunin natin na mananalo. Yung 3 matitira po sa ating roleta ay sila yung maglalaban-laban sa halagang 300 pesos at may consolation tayo ng nating 100 piso. Salamat, Judith Laos. Yan. 79, palakpakan na yan. Ang grabe tara, 82. Yan, maraming pong salamat sa ating mga viewers. Sana po ay mag-share kayo. Yon. Okay na. Palakpakan natin yung 90. 90 na. Puro 90. Ayan, kay Aba Bungaw. Marami pong salamat sa pag-join. Yan. 91 na po. Palakpakan na yan.
Oo, sana umabot ng 100 maigit yan. Yun na po, Carlos Jim Serpito, natalo, nalaglag. Ayan. Yun, 101 na nga. Ayan, yung sinasabi ko. Umabot na ng 100 ang ating views, 101. Thank you. Magpapaalam si Marcel Ordoña Villa. Maraming salamat sa pag-join, Idol. Bukas po ulit, 110 na. Yan na. Salamat. J. Marie Arcilia, maraming salamat sa pagsali. Marriage. Yan, shoutout dyan sa Tawid Sapa. 110. Palakpakan na, 114. Maraming pong salamat kay Daddy Salpusyal sa pag-join sa ating game ngayong araw na ito. Yeah, tuloy-tuloy tayo mga idol. Share tayo. Doon sa mga hindi umabot na makasali ngayong araw, bukas, abangan nyo ako, alas 10 ng umaga. Rusa Ponce, salamat sa pag-join. Unti na, malapit na po. Malapit na ang makuha ang top 3. Shoutout kay Risa Padilla. Yan, yung mga nagtatanong, Christina Flores, maraming salamat po sa pagsali. Yan. Yung mga nagtatanong, moderator natin dyan, pakisagot po ang mga nagtatanong kung paano daw po makasali. Shoutout kay Maxine Arcilia, pakisagot po itong mga nagtatanong ng ating game kung paano daw makasali. Salamat po kay Jenilyn Duhilag. Marami pong salamat sa pag-join. Patuloy nating suportahan ang ating ginagawang palaro. Yes, Aikos dyan, legit po yan. Oo. Walang duda, Idol. Rowena Soliano, salamat. Maraming salamat po sa pag-join. Yan. Yes, Risa Padilla. Pa-join naman po, opo. Bukas, join po kayo. Yung mga drop by na ngayong umaga, mag-join po kayo bukas. Salamat kay Exe Makalalad. Ayun. Legit na legit po tayo. Hindi tayo scam. Maniwala lang kayo. Hindi kayo may scam. Yan, walang scam dito, walang pera dito, walang usapang pera dito. Tayo po ang namimigay ng ayuda. Yan, ang gagawin nyo lang, mag-like and share, mag-follow sa ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Yan. Yan. Magaling yung moderator natin, si Judith Laos na yung moderator natin. Asan na yung moderator natin? Nawawala na. Oo. Palakpakan natin yung mahigit 100 viewers natin. Yan, kay Joseph Gosol. Maraming salamat po, Idol, sa pag-sali at pag-drop by. Basta, ano lang po kayo? Share lang, share, para makasali kayo. Yan, kay Jex Floria. Maraming salamat sa pag-join. Yan. Yun. Tanggal ka na, hinihintay pa ba? Lilian, Juanico, thank you very much sa pag-join. Ayan, tuloy-tuloy tayo. Palakpakan ng mga nasa mahigit 100 na viewers natin. Rani Samonte, marami pong salamat sa pagsali. Rani Samonte. Ayan. 95 viewers natin. Welcome natin sila. Palakpakan natin, mga idol. Salamat sa aking moderator, si Maxine Arcilia, at nagbigay na ng instruction sa mga nagtatanong. Mga idol, basa-basa na lang. Maraming salamat kay May Ramirez sa pag-join. Yan. Okay, sino pa kaya ang mamamaalam sa ating game ngayong umaga? Abangan natin, sino yan? Wow, Jody Ann Ariglo. Marami pong salamat sa pag-join. Bukas po ulit, may pagkakataon pa kayong sumali at manalo. Yan, 96 viewers, palakpakan na yan. Yun, Angelica Abano. Maraming salamat sa ating masugid na followers na si Angelica Abano. Bukas po ulit, 100 viewers na po. Ayan na po, ayan. Kasali ka po, Darlene Solitario. Relax ka lang. Mamaya, makita mo yung pangalan mo dyan, out ka. Yan, yung mga hindi nyo nakikita, abang-abang lang kayo, mamaya kayo yung naiiwan. Yan, ganun lang ibig sabihin yan. Ayan, Malo, Magnaye, maraming salamat po sa pag-join. Yan.
Yan. Yung mga nagtatanong, lahat po kayo kasali. Simula kanina, kasali po kayo lahat. Hintayin nyo na lang na hindi matawag. Yan, sa ating masugid na followers dyan sa taga San Vicente, Ilocosur. Marami pong salamat sa patuloy na pagsali kay Concepcion Tadenya. Maraming salamat po. Masugid nating followers yan dyan. Taga Ilocosur, malayong-malayo yan sa atin dito sa Metro Manila. Maraming pong salamat sa walang sawang pagsubaybay. Rachel Cabalquinto, marami pong salamat. Bukas po ulit. Basta lahat ng mga followers natin, lagi kayo may pagkakataong manalo. Basta lagi kayong sumubaybay. Araw-araw, simula Lunes hanggang Biyernes, alas 10 ng umaga. At mag-like and share kayo at siguradong kasali na kayo. Maraming salamat, kabayan. Gerson Bucales. Bukas po ulit, kabayan. Pwede ka ulit sumali. Apple Hearts. Wow, Apple Hearts. Salamat sa pagsali, Apple Hearts. Kanina, mahal ko. Tapos ngayon, Apple Hearts. Wow, 100 na mahigit. Palakpakan natin yan. Wow, aking moderator, nalaglag na po. Si Maxine Arcila, maraming salamat sa pagsali. Huwag kang magsawang mag-moderator kahit nalaglag ka na. Good luck. Bukas ulit, may pag-asa pa. Yan, kay Francisco Eyas, salamat sa pag-join sa ating live game ngayong umagang ito. Palakpakan natin ang ating 102 viewers. Yan, maraming pong salamat kay Jason Aguilar sa pag-join sa ating game. Konti na lang, lumilinaw na ang ating roulette board. Makikita nyo na ang iyong mga pangalan. Lalo kayo may excite pag kaunti na lang yan. Raquel Victoria, thank you very much po sa pag-join. Yan. Share po tayo mga idol, yung mga naka-view dyan, mag-share po kayo. Yung 100 to, mag-share po kayo idol para may pagkakataong kayo makasali para bukas. Ayan, Raquel Victoria, na maalam na po, nalaglag na po sa ating game ngayon. Bukas po ulit, sali po kayo. 101 na viewers. Ayan, kay Sis Pablin Villanueva, maraming salamat sa pag-join. Bukas po ulit, may pagkakataon kayong sumali at manalo. Yun. Yan. Parija Lucas, marami pong salamat sa inyong pagsali. Bukas po ulit mga idol. Yung mga hindi nanalo at pinalad ngayon, wala ang problema. Unlimited, pwede kayong sumali bukas ng umaga. Mag-drop by po kayo sa live ko tuwing alas 10 ng umaga. Palakpakan natin ang 100 viewers natin. Maraming po salamat kay Jerry Lee sa pagsali. Bukas po ulit. Yan. Kaunti na. Ayan, 104 viewers natin. Kaunti na lang. Maraming po salamat kay Rajib. Yan, salamat po. Idol Rajib Doria sa pagsali. Bukas po ulit. Yan. 109. Yan na. Kanina, ang dami yan. Palakpakan yan. Anay Puras, maraming po salamat sa pag-join. Bukas po ulit. Shout out dyan sa mga taga Fairview, Quezon City. Yan, Derlene Aradonya, marami pong salamat sa pagsali. Kunti na lang po. Kitang-kita na po ang mga natitira. Exciting na ba kayo ang malaman na mananalo ngayong araw na ito? Idol Shakira, marami pong salamat sa patuloy na pag-suporta sa ating live. Bukas po ulit, Idol Shakira. 99 viewers, palakpakan na yan. Yan, Aisel Tria, na maalam, bukas po ulit, pwede kang sumali. Wag kalimutang mag-drop by tuwing alas 10 ng umaga. Live natin yan. Maris Saak, maraming salamat sa pagsali. Bukas ulit, welcome na welcome ang lahat. Palakpakan natin ang ating mga viewers na patuloy na sumusubaybay sa ginagawa natin palaro ngayong umaga. Gerson Payawal, Idol, maraming salamat sa pagsali. Bukas ulit, Idol Gerson Payawal. Iyan. Yun, konti na lang. Yes. Yan si Kapayan, Michelle Mendoza. Okay, sorry po, bukas ulit.
ating kababayan na taga dyan sa Montalban, Rizal. Yan. Shoutout sa mga taga Rizal, Montalban. Utas na po. Nautas na. Salamat sa pagsali. Bukas po ulit. Sali po tayo. Ayan. 102 viewers natin, oh. Shoutout sa lahat ng mga nakadrop by. Shoutout sa inyo lahat saan man kayo naroroon. Shoutout sa inyo. Magandang tanghali. Ayan, kaunti na lang po. Malapit na nating makita ang tatlong mananalo sa araw na ito. Yes! Yan, maraming salamat. Thank you, Jam Jam. 95 viewers, 97. Ayan, sige. Yan, maraming po salamat. May Francisco. Yan, bukas po ulit. Sali-sali lang. Yan. Shoutout sa lahat, yung mga hindi umabot. Yan, kay Lilian Andok. Marami pong salamat sa pag-join. Yan, konti na lang. Na-excite na ba kayo, mga idol, yung mga hindi pa natatawag? Mayroon pa, yan. Kay Brian Prado, thank you very much sa pag-join. Ayan, malapit na. Ayan, oh. Kay Jasmine Lianillo, maraming pong salamat sa pag-join. Ang palarong ito ay ayudang pangkabuhayan ni Manoy Oragon. Yan, lahat ng mga Bicolana, maray na unto sa Intugabos. Patuloy nating suportahan ang ating ginagawang live sa ating Facebook page. Mag-subscribe na po kayo. Thank you very much kay Liuji Linga. Yan, mga followers natin yan, mga ano yan eh, mga pioneer. Yan, mga hindi pinalad sa araw na ito. Yan, Ana Kagunot. Marami pong salamat sa pag-join. Kunti na lang. Maralalaman na natin ang mananalo sa araw na ito. Good luck sa mananalo na tatlo. Yan, Jennifer Vice Numan. Yan, salamat sa pagsali. Nakikita niyo na ba yung pangalan niyo? Kitang-kita na, oh. Oh. Yan, oh. Oh. Kitang-kita na. Giselle Barcarce. Thank you. 107 viewers. Ayan, 109. Yan, thank you very much sa lahat na nakadrop by sa ating live sa umagang ito. Inaanyayaan ko kayo na sumubaybay at at sumali sa ating ginagawang palaro. Maraming pong salamat kay Ja Ichabia na taga Barangay Santa Lucia. Bukas po ulit, sister. Sali po kayo. Yan. Sa mga taga Barangay Santa Lucia, Quezon City, magandang umaga po sa inyong lahat. Bel Gunay, thank you sa pagsali. Yan, mga ano natin yan, followers natin yan. Okay, sana natin. Ayan, oh. Yan, thank you very much kay Kyle Draki. Thank you sa pag-join. Salamat sa mga nag-drop by sa ating live ngayong umaga. Shoutout sa inyong lahat sa ating 88 viewers, 89. Christopher Gunay, marami pong salamat sa pagsali, idol. Palakpakan natin ang nasa 92 na nananatiling nanonood ng ating live. Sa lahat na mga naka-view, yung gustong magsumali, ayan po, basahin nyo lang ang nakalagay dyan sa screen natin. Salamat kay Joy Maestrado, kabayan. Maraming salamat sa iyo. Yan. Madali lang pong sumali sa aming palaro. Mag-follow lang, mag-subscribe at mag-like and share. Kasali ka na. Annabel Perales, marami pong salamat sa pagsali. Yon, 75 viewers natin. Maraming salamat sa patuloy na pag-subaybay sa bagong mga nakadrop by. Yan, share po tayo mga idol para may pagkakataon po kayong makasali para bukas. Okay? Mag-share po kayo. At bukas, alas 10 ng umaga, magkita-kita tayo ulit para ma-notify ng inyong entry ay manood kayo sa live ko bukas ng alas 10. At doon mag-share kayo ng 3. Mag-subscribe kayo sa YouTube channel natin bilang suporta. Iyan ang sinasabi ko. Icos dyan, tinatanong mo kanina, kasali ka.
Kaya lang, sorry, good luck bukas. Yan. Yan, kay Candice Lagman, opo, bukas. Yan, marami pong salamat kay Dansky Diaz. Maraming salamat sa pagsali. Bukas po ulit. Yung mga hindi nakasali ngayon, bukas may pagkakataon. Basta abangan nyo ang aking live sa aking Facebook page. Tuwing alas 10 po ng umaga yan. Kay Kimberly Mapalo, marami pong salamat sa pagsali. Ayan, malapit na, konti na lang. Shoutout na lang sa lahat ng mga viewers natin, yung 70 viewers natin. 72, bigyan na ng ano yan. Palakpak. Maraming pong salamat kay Jeneline Baldosa. Yan, kunti na lang sila. Oh. Kinakabahan na yung mga natitira. Oh. Yan, oh. Kunti na lang. Oho. Ayan, Sophia Herrera. Marami pong salamat sa pag-join. Kunti na lang. Kinakabahan na yung mga ano. Oh. Palakpakan natin ang 83 viewers natin sa ating ginagawang live ngayong umaga. Maraming salamat kay Hanis Utap. Bukas po ulit. May pagkakataon po kayong sumali araw-araw. Basta laging manood tuwing alas 10 ng umaga. 79 viewers natin. 80. Thank you very much. Palakpak ang ating ibibigay sa kanila. Emma Ramirez, maraming salamat. Yan o, 4 na lang. Andyan na po. Diyan na po tayo magkakaalaman. 4 na mapapalad na natira. Out of 105 na mga kasali. 105 na mga followers. Subscriber natin. Maraming salamat sa 105. Sa viewers na mga hindi nakaabot ngayon. Bukas may pagkakataon po kayong sumali. Abangan nyo ang aking live stream sa aking Facebook page tuwing alas 10 ng umaga para magkaroon kayong pagkakataon na makasali po ulit. Shoutout po sa lahat. Sa 92 viewers natin, 93, palakpakan natin mga idol. Yan, excited na yung 4. Yan, ngayon, 4 ang natitira. Isa lang ang malalaglag dyan. Yung 3 na matitira dyan, guaranteed na mayroong cash na maiuwi ngayong umaga. Maraming salamat sa 100 viewers natin. Ayun, 103. Ay, kinakabahan na yung 4. Ayuy, yung malalaglag dyan. Di bale, kung sino man ang malalaglag sa inyo, sa araw na ito, may pagkakataon pa para bukas, mga idol. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Patuloy nyo lang suportahan ang ating Facebook page, ang Pakabuhay Showcase, Spin a Wheel, at ang ating YouTube channel na Ayudang Pangkabuhayan. Yan. Bigay po ni Manoy, Uragon, Bicol ini. Ayan. So, 105 viewers natin, bigyan ng panakpak. Ayan. Yes, excited na ba yung 4? Ayan, pampalis ng ano. Yun. Ang malalaglag sa araw na ito at hindi mananalo ng cash ay si Ayan po, marami pong salamat kay Ertio Bucales. Ayan. Bukas po ulit. Pasensya ka na. At hindi pinalad. Mga Bicol, mga kababayan natin yan. Bucalis family. Shoutout yan sa Bicol. Yan. 94. Yang 3 na yan, guaranteed na yan. Ang paglalabanan po ng 3 na yan ay yung 300 pesos na jackpot. Yan. Sino ba yan? Naperi. Oh. Wow. Sabi, natawag na daw yan si Antia. Hindi pa naman, oh. Andiyan pa, oh. Anthony Napere. Inako po. Ayan, okay. So, wag na natin patagalin. Salamat sa ating 91 viewers. Sa patuloy na pagsubaybay sa ating ayaan mo na yung spelling, Mermo. Ang importante na kasama ka dyan sa 3.
Pasensya ka na. Medyo yung moderator natin, sumakit yung mata ka, titingin doon sa mga nilista niya kanina. Ang mahalaga, nanalo ka, guaranteed ka. Sa tagal-tagal na lagi kang nalalaglag, makita nyo naman. Ayan, si Mermo. Shoutout dyan, Idol Memo. Shoutout sa iyo dyan. Magandang hapon dyan sa inyo. So, wag na natin patagalin, ano? Yung malalaglag, ay guaranteed na yan ng 100 pesos. Paglalabanan, 300 jackpot. Ayan na po. Sino ang malalaglag sa tatlo? At may consolation prize na 100. Anthony Napere. Siya po ang nalaglag. Guaranteed 100 pesos. Yan. Ayan na. Ito ang mas nakakakaba, mga idol. Mermo? Yes. At maldita ako. Lalaki, babae. Good luck po sa inyong dalawa. Ngayon pa lang, congratulations po. Dahil guaranteed po kayo. Sino man ang malalaglag sa inyo, may 100 pesos na guaranteed prize na. At yung hindi matuturo ng spin natin, ay siya po ang mananalo ng 300 pesos. Yan, sana po makatulong po sa inyo yan. Kahit maliit na halaga yan. Yan po ay tulong ko sa inyo. Mula yan kay Manoy Dauragon, Bicolano ini. Ayan, mga idol. Yan, basta bukas, bago ako magwakas, bago natin malaman kung sino yung mananalo ngayong araw na ito, doon sa mga gustong sumali, madali lang ang mechanics. I-follow nyo lang ako sa aking YouTube, sa aking Facebook page, Pakabuhay Showcase Spin a Wheel, at i-follow nyo po ako sa aking YouTube channel, Ayudang Pangkabuhayan. Yan po ang aking YouTube channel. I-search nyo po yan. At mag-subscribe po kayo dyan. Tapos, tuwing alas 10 po ng umaga, simula Lunes hanggang Biyernes, ay may live po ako dyan. Kailangan kayo ay tumutok sa akin live tuwing alas 10 hanggang alas 11:30. At mag-like and share po kayo. 3 like and share lang. Notified na po ang inyong entry at kasali na po kayo sa gagawin nating laro araw-araw. Malinaw? Ayan na po. Ayan. Maraming pong salamat sa ating mga followers at subscribers sa ating live ngayong umaga. Palakpakan po natin ang ating mga followers at subscribers. At palakpakin din natin ang ating dalawang natira. Ang matuturo ng spin ay mananalo ng 100 at yung hindi matuturo ng spin ay siyang mananalo ng 300. Good luck! At atin ang malaman kay mahiwagang spin a wheel. Spin a wheel. Ayan na po ang mag-uuwi ng 100 piso ay si Maldita Ako. Siya po ang mag-uuwi ng 100 piso. At congratulations po kay Idol Mermo. Palakpakan po natin ang ating grand winner sa araw na ito ay si Mermo. Palakpakan natin at ang ating consolation prize ay napunta naman kay Maldita Ako. Maraming pong salamat sa inyo mga idol. Patuloy nyo sanang suportahan. Ayan. Congratulations po, Idol Mermo. Ipapadalo ko ang inyong 300. I-message mo na sa messenger ko yung GCash number mo. At kay Maldita Ako, shoutout dyan sa Barangay Santa Lucia. Nanalo ka rin ng 100 piso. Marami pong salamat sa lahat ng ating mga subscriber, follower, na patuloy na sumusuporta sa ating game sa araw-araw simula Lunes hanggang Biyernes. Bukas po ulit, magkita-kita po tayo. At ingat-ingat po tayo. At magandang hapon na po. At ingat-ingat po tayo mga idol. Congratulations po kay Idol Memo. Siya po ang nanalo ng 300 pesos. At kay Maldita Ako ng 100. At kay Anthony Napere na nanalo din ng 100 piso. Salamat mga idol. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating programa. Thank you very much. Bye-bye.